everyone! It's another episode here at Judian's Kitchen. Ang gagawin natin today, mabilis lang. It's budget-friendly and it's fast to make. At dahil ang dalas ng pagbisita ng iba't ibang bagyo sa atin, hindi ba parang gusto mo lagi ng mainit na sabaw, either champurado o arroz caldo. This is something that you can make at home kasi eto mga ingredients na gagamitin natin ay sadyang malapit lang sa mga bahay ninyo. So kung meron kayong nabibilihan ng lechon manok na suki, really depends sa choice ninyo. Dahil merienda ito ng buong team namin tonight, ito ay at least 4 pieces of whole roasted chicken. Pinashred ko na siya and then yung buto nun, pinakuluan ko na. Para yung stock nun, yun ang gagawin nating pangsabaw or pangpalabnaw ng ating arroz caldo. Parang ang sarap lang kasing pakinggan na buong-buo na yung lasa ng kakainin mo. Wala ka na actually masyadong gagawing adjustment dito sa recipe. Ang slight andar lang dito, which is totally optional kasi ang chicken skin, hindi naman talaga madaling mabili sa mga palengke ng chicken skin alone lang. Though kung minsan makaka-timing kayo na nagbebenta ng chicken skin lang, then go ahead. So ito ay chicken skin ng mga 2 kilong chicken breast. And then nilagyan ko lang ng patis. Lalagyan lang natin ng kalamansi. Mga 2 pigang kalamansi lang para hindi lang concentrated na isang lasa lang siya. Medyo may asim siyang nangyayari. Konting pepper. Kasi ito na ipiprito ni Nonong. Nong, wag mong sunugin to ha. Ayoko nang mapait pa. Okay. Wag mong itulad sa love life mo itong chicken skin ha. Huwag itulad sa balat kong sunog. Oh, hindi galing sa akin yan. Alam mo, minsan yung mga hinihirit natin dalawa sa isa't isa, ang sensitive Makatotohanan. ang sensitive yung mga viewers eh. Actually, wala kaming issue ni Nonong sa mga ganitong klaseng asaran. So, unahin ko ang aking ginger and turmeric. I think it's safe to say na this one is maganda sa katawan kahit papaano dahil gagamit ako ng turmeric. So, di ba kapag ka medyo maulan, gusto mo kumakain ng mainit na sabaw, medyo gusto mo yung spice ng ginger. Well, at least ako, gusto ko yung spice ng ginger and Parang turmeric. Nahihirapan ka, sobrang laki ito muna. Sige. Oo nga, tama. Ginger, it can be a lot. I mean, I would suggest add a lot of ginger. Kasi yun naman talaga ang magpapa-arroz caldo sa kanya. Tapos, yung pagkadilaw ng turmeric, yan ang tutulong sa atin para maging dilaw ang arroz caldo natin. So, ito ang recipe na walang tapon. Kasi kahit balat, iluluto natin, ang boto ginamit natin para sa sabaw. So, sulit na sulit ang ginamit yung pera. Magkano ba ang presyo ng lechon manok ngayon? Nasa 400? Mga ganon, ano? 400. So, yung 400 pesos na yon, yung linamnam naman nung buto-buto ng lechon manok, tatawid na yan para sa family of, I would think, 10. Kasi, etong mixture ko ng bigas, ng kanin, is a mixture of malagkit na bigas at jasmine rice. Kasi ayoko rin naman ng sobrang lagkit yung arroz caldo ko. Gusto ko may pagka-malabnaw siya. Ayan, and ilalagay natin ng garlic. Ayan, gusto ko yung maraming garlic. Basta pag medyo you're feeling under the weather, this is very perfect. Tapos, magaang pa sa bulsa. Tapos, kanin pa rin siya. So, mabigat din siya sa tiyan. Dagdag ako ng mantika pa. Pwede na yung chicken skin eh. Okay. Huwag mong sunugin ah. So, pag nagsama-sama na yung pagka-sweat nung sinangkutsa natin, ilalagay ko na ang skin. So, nung pinahimay ko to, pinaseparate ko yung skin. Kasi gusto ko medyo para siyang mukhang tenga ng daga. Pero pag kinagat mo, malasang-malasa. Ayan. Okay. Then, i-add na natin itong ating shredded na lechon manok para buo na yung lasa niya. Oy! Okay. Ngayon, dahil ang daming nangyaring manok, maglalagay na ako ng konting broth para hindi masunog yung sibuyas, bawang at ginger ko sa ilalim. So, ito yung pinakuluan na buto-buto. Oy.
Brown lang talaga siya. Or ganito okay na. Goting-goti pa. Okay. And then, chicken cubes. Mga, siguro at least 6 to 8 chicken cubes. Paano lutuin ang arroz caldo o goto sa probinsya niyo? Ang sa amin na caldo is, gigisa mo yung bawang, sibuyas, May ginger. ginger at saka may tanglad. Ah, may tanglad. Iba rin naman yun. Tapos, chicken. Tapos, sabaw. Pag kumulo na, lagay mo yung bigas. Ah, hindi niyo niluluto ahead yung bigas? Hindi po. Bigas na malagkit. Actually, oo. Maganda ring isaute ang bigas. Kaya lang, masyado matagal lutuin. Oo. Kaya pinauna ko na yung bigas. Okay na Okay. ganitong kulay. Yes! Perfect, Nonong. Parang ikaw. Oh, parang hindi masyado. Okay. So, dahil ginamit natin yung bones ng ating roasted chicken or lechon manok, ang lasa-lasa na niya. So, syempre, ang toppings pa rin naman natin dito are the same. Like itlog na boiled. May crispy garlic tayo on top. Onion leeks. Ipigain ko ba tong kalamansi? Or mamaya? Okay na. Naano ko na. Nilagyan ko na ng kalamansi. Yung kalamansi, o yung side na lang natin. Ano yun? Pwede ka na magsangkot siya nito. Okay. So, dahil sinonong ang sakalam, Mahaba ang mga braso. okay, tapos dagdagan muna natin ito. Okay. Ayan. So, halo ito ng malagkit na bigas at jasmine rice. Tapos habang padami na padami ang sabaw, dagdag ng rice. Yes. Okay. Hanggang makuha na natin yung tamang consistency niya. Tsaka dapat, nahihiwalay natin siya. Parang masarap to merienda, diretso dinner. Merienda, diretso dinner. Dinner. Oh, pwede naman. Kaso dagdag na ako ng Yan, rice. pwede ka na magdagdag ng rice. So, kapag kami mga buo-buo kayo nakukuha ng rice, it's okay kasi maghihiwa-hiwalay pa rin habang naluluto. Habang kumukulo pa siya, maghihiwa-hiwalay pa yan sa isa't isa at mas magbo-bloom pa siya. So, mas sasama pa siya, magmumukha na siyang arroz caldo. Ito ang ginagawa kong trick kapag halimbawa may feeding program kami or magpapadala kami ng food packs sa mga, let's say, typhoon victims or halimbawa mga nasunugan or nutaal, I would make big batches of arroz caldo o lugaw. Oo nga, no, mas madali pala pag ganito kasi luto na yung kan. Yes. Tapos, maluluto pa naman siya eh. Oo. Nag-lessen lang yung cooking time mo. Kasi pag bigas na igigisa mo, matagal pa siya maluto. Tapos didikit pa. Ang kulay niya, ang saya. Parang sapat na to sa atin eh, no? Madami na siya. And then, pag nalagay na yung lahat ng sabaw, then we'll just adjust the taste and then we'll plate it. Ang bilis lang, di ba? Ayun lang. So, gumawa lang ako ng episode na hindi masyadong komplikado, hindi masyadong maingay. Fairness. Pero, mahahappy kayo kasi, ayan oh. Sarap. So, iti-taste natin kung ano pang kulang sa kanya. Kasi baka mamaya wala naman ang kailangan idagdag. Konting patis na lang ang kailangan. Two, three, four, five. And then, our kasubha. Hindi siya, and pepper. Hindi siya arroz caldo kung wala siyang kasubha. Pepper. And kasubha. Ngayon ko lang narinig yung ingredient na yan. Ano yan? Yung kasubha, Oo. ano to babe? Parang poor man's saffron. Okay. Sa palengke to nabibili. Meron din sa mga groceries. Ano yan? Galing sa gulay? Parang ano rin siya, parang galing siya sa gulay. Tapos it Bulaklak. gives bulaklak. Para din siya saffron ba, pero hindi kasing mahal ng saffron. Yun mismong kasubha ang gulay. Yes. Ah, Parang kulang pa yung kasubha, no? Dagdagan natin. Yes. Ay, ang ganda ng kulay niya, parang Pasko na. Ayan na, nabubuo na siya. Linamnam na lang ang hinahanap ko dito. Pero happy na ako sa kanya. Ang ganda ng kasubra. So,
Siguro ano na lang, kalahati. Nag-google kami dito, Bob. Mm. Ang kasubha in English is safflower. Safflower. Bulaklak So- siya. Okay. So parang nga rin talaga siyang saffron. Mm. Pinsan siya ng saffron. Ah, Iba lang ang apelido. tanong natin sa NSO. Kung tinime nyo to, babalik na sa time naman na YouTube yan yun. From the time na ginawa siya, Ang bilis. tapos siguro i-plus nyo pa yung pagpalambot ng bigas. Less than an hour. Buo nyo na siya. Mayroon na. Bob, tama ka dun sa poor man's saffron. Yes. But they're quite distinct. Yung saffron crocus flowers are purple. Oh. Of safflower? Yung sa yung sa saffron crocus. Pero yung sa safflower has yellow petals and thick branch stems. Oh, tapos Kaya- mas kaya marami pala- na-harvest sa kanya. Kaya pala medyo mahal. Tapos sa taste, mas matapang ang saffron. Yes. Kaya pinakamahal na spice ang saffron. Tikman muna natin bago tayo mag-plate. Okay na. Nga naman. Happy. Happy. Ang saya. Okay, plate na tayo ni. Ganun lang, kabilis. Grabe ang bilis. O, di ba? Maiba lang. Kasi, ang dami ko ng episodes na andaldal ko, ang dami ko sinasabi. Tapos hindi niya na halos naiintindihan yung ginagawa ko. Pero at least ito, mabilis, simple, very basic. Yan. Hindi magprito ka nga ng chicharon na baboy. But ang gagamitin kong crispy garlic dito, yung maanghang. Cut the egg. Slice it. Okay. 1, 2. Gusto mo maraming garlic, Dad? Yes. Or is this is chili garlic? Wow! Ayan, lalagyan natin yung... Yan! And then, onion leeks. Malapit na. Tapos dito yung chicken skin. Dito yung chicharon. Meron ka na namang arroz caldo. Lechon manok arroz caldo overload. Ang dami nang nangyayari kasi yung hibla ng manok, tapos makakagat niyo pa yung balat. So, ang daming mangyayaring lasa talaga. Ito tayo maglalagay ng calamansi. Pang restaurant. Lalagay natin yung chicken skin. Woohoo! So, hindi ko na-inoven yung chicken skin kasi nakita nyo na naman yung prosesong yun. Ito, recap tayo. Ginalagyan ko lang siya ng patis and pepper and calamansi. Para lang hindi masyado maalat. Tikman ko nga. Para lang sigurado. Ay, para crispiness din. Sakto lang. Ay, ang sarap. Nakapatay na naman ako nito kay Chechen. Oh, napakasarap. Wala na. Ligwak na. Pero tama lang yung lasa. I would suggest na sa chicken skin, patis ang ilagay niyong pampalasa. Kasi hindi siya overly salty, pero malinamnam siya. Tapos maglalagay lang tayo ng patis dito. Just to be sure na kung kailangan pandagdagan yung lasa, madaling mag-adjust. Pero parang feeling ko, pag pinaghalo-halo mo na to, Bob, buo na yung lasa nito eh. Feeling ko Feeling ko, mayabang ako. Okay. Ayan na! Overload. There you go! There we have it, Beba. Lechon manok arroz caldo overload. So you have there your chicken skin, your pork chicharon, you have your egg, you have crispy chili garlic, onion leeks, and of course, yung pinaka-base natin, yung ginamit natin na lechon manok. Yung bones, ginamit natin yung balat, sinutay natin, pati yung shredded meat. It's time to taste! Daddy! Ako gumamit ito. Lagyan ko ng calamansi. Looks so good. Yeah. Sarap. Ay, dito yung calamansi dito. Ano yung para. Sarap ng chicken skin. Anak eh! Ikaw muna.
Marami ka bang tinatanong? Nakakwenta? Huwag natin i-share to. Atin na lang to. Atin, uwi na natin. Uwi Uwi na natin. natin to. Guys, With the chicken skin. Chicharon pa lang yung mas buha ko. Ikaw na yung chicken skin. Grabe to. Grabe to, guys. Buo. Oo. Ito ba yung dinner natin? Mm-mm. Ako, please, isa. Thank you very much. Ang sarap. Ni, tikman mo. Bilis. Bago magbago isip ko. Gusto ko lang. Skin. Go. Pwede pa siya medyo dagdagan ng alat kung gusto niyo pang medyo mas maalat siya. Pero kasi ito yung preferred alat ko. Ito yung kaya kong alat. Panalo yung chili garlic. Okay, no? May... Init, Day. Pero masarap. Diba? Sarap siya. Nakatulo-tuloy luha ko sa sarap. Malalasahan mo yung lechon manok, pero hindi mo agad mahuhulaan kung lechon manok ba siya. Pero alam mong may ibang lasa siya, no? Pero yung alat niya tapat na eh. Sarap pa sa pagpinigaan ng maraming kalamansi. Mainit, no? Parang dinamay mo ako sa paso mo. Pero masarap. Yun pala yun. Pag lugaw, kailangan mainit. Tapos mararamdaman mo yung sarap. Pag napaso ka na. Yes! Ayan po ang ating episode for today. Very simple, very basic, but it's very heartwarming. Masarap siya sa ating mga kumakalam na sikmura. Very budget-friendly. So, try it out at home and let me know what you think. I'd love to know kung ano po ang experience niyo sa ating lechon manok arroz caldo. Thank you guys for joining me today here at Julian's Kitchen. I hope you all enjoyed. Be grateful, be kind, and always pay it forward. God bless you all. Bye! Yee-hoo! Thank you, Chef! Yeah! Grabe, ang taas na ng kolesterol ko today. Ito si Mama Carms at saka si B ang aking hair and makeup here sa Jack. Diretso! Yan, para mapasok ka rin. Nagsama ang tatlong bakla ng buhay ko.